Ayan guys, overhaul tayo. Kahit may orange rainfall. Ayan, guys. Orange rainfall sa Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Ayan guys, baka na guys. Baha. Shoutout sa akong amigong Amerikano. Okay na. Orange rainfall. Asan ang orange? Dili, wa man ko kita orange. Orange rainfall. Oh. Orange man. Wala na ang Zamboanga. Kaluoy kaayo guys. Oh no! Ayan guys, ride safe sa lahat ng may mga motor dyan. Laban lang. 2 hours later. Guys, magandang araw. Update ako sa iyo yung ating sitwasyon ngayon. Sitwasyon ko ngayon. Ang baka kaulan. Orange rainfall. Hala guys. A few moments later.